Kabalen. Kaya tabing mabilog ang persa ni GNN TV44, pagyela rin makapanood at lokal istorya ang dapat yung abalo, kapamilya taning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. Moreni po ang balitang may kalap ngayon Biyernes, May 2, 2025. Yapo po Benny Ginto at iti in News Force, Pampanga. Magreklamo na rin kampo ng gubernatorial candidate Danilo Bailon ing sumasumangid checkpoint ng PNP malapit ing Karelang Headquarters. Ambing nemang dinepensa keti ing Pampanga Police ay report ng Patricia Mamang. Kinwestiyon ng Pampanga gubernatorial candidate Danilo Bailon inyang Webis, May 1, ing presensya na rin police checkpoint ating pamagpasulapong drone king Karelang campaign headquarters inyang bengining Miyerkules. Agpangkang Bailon na duwang checkpoint ing telakad malapit king misumangid the entrance ning Karelang headquarters kabang ating kaukusketi kayabing running mate ay among Ed Panlilio. Merong mga ahensya rito ng katulad ng PNP, na Tiga Angeles at saka ng LTO na nahaharang tuloy yung ating mga kabalen na dumadalo sa focus natin. Kasi yung PNP na Tiga Angeles kumukuha ng camera at saka nagpalipad pa ng drone dito sa private property na kinatatakot naman ng mga constituent natin na dumadalo sa caucus. Kinwestiyon na mo naman ng Karelang kaalyado ay Jason Sicat, councilor candidate king siyudad ng San Fernando, ing pamagpasulapong drone king Karelang headquarters. Obra mo kaning pamamuntada ka. So may balik ko, kay ikit may ating drone. At yun ay kening kilo premises, king upper side. So binidyo may mga alarma, ding magkaukus, may kapag-focus, lalawenda namin drone. Ikyan mi lang gakilwal. Gagay may landing yung drone, kaya mismong pulis. Punen yung pulis, kaya itong police car na, kaya itong mobile car na. So, sinita nila, sabi ko, para saan po yung drone? Nagsa-surveillance. So, bakit po sa private property? Sabi namin. Tanong nyo na lang po sa team leader, nanitang pulis. Kaya, penenayan may itang team leader. Pag-ibat na ng team leader, surveillance mo ka, review ko niya mo, alalang pag-ibat masalese, para ka rin, ba't itang drone daw, mirna siya yung private property ng Governor Bailon. Di po ba? Common sense na mo, illegal po ito. May respond kami mo po, kaya itang gagawan daw, klase harassment niya po ito Panakit ng Bailon, antimo apektado kanuketi ing freedom of expression. At saka yung culture of fear ng mga Kapampangan, takot sila. Dapat talaga meron tayong freedom of expression. Kung sino man ang gusto natin iboto at yung ating pangungumpanya, i-allow nila. Hindi yung komo sila mga nakaupo. Ang purpose lang niya, matakot yung tao pumunta rito. Yung mga volunteers, matakot pumunta rito, nasa ganun hindi kami makapag-focus. Yun ang purpose niya. Itinamaning apila ng Bailon. Sa mga iba't ibang ahensya na narito sa Pampanga para mangalaga ng kapayapaan, protektahan ang mga tao. Sana maging parehas lang ang batas. Protektahan ang magkalaban sa politika, ipatupad yung tama, ipatupad yung batas. Samantala, mamasala ng Governor Dennis Delta Pineda na alayang kebaluan king reklamo da rin kampo ng Bailon. Pekibaluan na mo namang Pineda kareng kapulisaning sangkaning checkpoint malapit king headquarters. Okay, totoo po may checkpoint. Ang tanong ko sa PD natin, bakit nagkaroon ng checkpoint? Request po ng kanilang kaibigan na dati nating regional director na si General Sarmonia. Ang sinabi po ni General Sarmonia, once na may mga activity at maraming tao, maglagay kayo ng area security. Okay din naman po para sa akin kasi bago po dumating ang eleksyon, malinaw po na pinag-usapan namin sa Peace and Order Council na lahat ng politiko, kalaban ko man, kalaban man ng mga incumbent mayor o sino man na manghingi ng security para sa kanilang kaligtasan, bigyan natin lahat. Pare-parehas dapat lahat ang kandidato. Kung anong trato sa iba, ganun din po lahat. So, yun po ang reason kung bakit nagkaroon ng checkpoint doon. Ilang araw na po yan.
Hindi lang naman po kagabi yan. Ilang araw na po kayo nagkakaroon ng activity dyan na meron po kayong checkpoint. Di ba po? Hindi lang po kahapon. Peki, bata na mo naman Pineda, question na pamangamit drone ning PNP. Anong purpose ng drone? Bakit kayo kailangan magpalipad? Requirements po nila yan. Every time na meron silang mga checkpoints sa iba-ibang lugar, documentation po nila na kailangan sila mag-drone kung anong area po sila. Area security. Yun po yung sagot ng ating provincial director na pwede po nating linawin. Dikil naman, king presensya ning Land Transportation Office o LTO, enaniya kanumandato ning Kapitolyo ing saklong obra ning Amanwang National Agency. Mga professional po yung mga tao na yan. Tinanong ko po sa mga pulis natin, bakit nagkaroon ng hulihan? Ang hinuli po ng mga LTO is yung lahat ng out of line. So, ibig sabihin, dumaan sa harapan nila, yung mga out of line, hindi naman ho sila pwedeng magpikit-pikitan. Dahil ang nangangampanya ang utos ng Panginoon. Hindi po dapat yun. Ibig sabihin, lahat po tayo pantay-pantay dapat. Parang EDSA lang po yan. Lahat na nagka-counterflow, gumagamit ng mga bus lane, binabash po natin lahat yan. Kahit sino pa hong tao yan. Iti naman, ing mensahe ng Governor Pineda, king kampo ng Bailon at Panlilyo. Alam niyo po, 2007 pa na si Among Ed ang humahabol. Yan na po yung tagline ninyo eh. 2010, 2013, 2019, 2022. Yan na lang po lagi ang tagline natin. Wala na po bang iba? Tayo pong mga nanunungkulan. Doon sa oras na sumumpa tayo sa katungkulan natin, kalahati po ng buhay natin nasa hukay na po. Yan, dahil ginagawa po natin yan dahil sa pagsiservisyo. Pero wag naman ho, lahat naman ng nangyayari dito sa probinsya, ibubuntong nyo po sa pamilya ko, sa pamilya namin. Mag-isip naman po kayo. Wag naman ho sobrang linis ng mga pagkatao ninyo na kayo na lang po ang malinis dito sa ating probinsya. Nakakasawa rin naman ho yung tagline ninyo. Lagi na lang po yan. King phone patch interview kang Police Colonel J.D. Maandal, Provincial Director ng Pampanga Police Provincial Office, kinumpirma na niti na in Provincial Mobile Force Company o PMFC Pampanga ing makatalaga para king checkpoint agpagnamo rin king request na kanuning kampo ng Engineer Bailon. Mga counts na ganyan, binibigyan po natin ng security. And isa po sa request po nila ng mga kasama po nila is yung PMFC. Kaya nga po, yan po nilagay natin dyan para po mag-serve na police visibility para po ma-maintain ang peace and order. Yun po ang trabaho. Legal mo naman kano'y pamangamit drone king checkpoint dareng police. Lahat po ng PMFC po namin kasi meron po talaga silang issued drone na yan po ginagamit namin every time po na mag-checkpoint, most especially po sa mga border control checkpoint. Pero pag may checkpoint po sila, halimbawa sa 2 oras po na checkpoint, basta nag-checkpoint sila, automatic nagpapalipat po sila ng drone, hindi kumukuha sa taas ng shop ng checkpoint kasi po compliance po nila pag magpapasa ng after operation report. Bukod po dun sa picture sa baba, meron din po sila considering na may mga issue nga po yan, mga PMFC. At kinausap ko nga po yung head nila, yun nga po, tinocument nila yung checkpoint nila. Kabang mamasala na namang Colonel D. Maandal, nabistamat ikitan niya ing Angeles City Mobile king checkpoint, ala naman kanong personnel, iba't king Angeles Keti. Yes ma'am, yung hindi ko na, wala pong Angeles Police doon. Kasi po yung mobile patrol po na yan, Angeles po ang nakalagay. Nung panahon po ni General Maranan, nagkaroon po ng realignment of resources kung saan po yung mga sobra-sobra na mobile pinapahiram po sa ibang probinsya. At kami po yung dalawa na napahiraman ng 2 na mobile ng Angeles. Kaya naandyan po yan sa PMFC. So wala pong Angeles personnel po doon. Lahat po yun is PMFC ng Pampanga. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Pagmaragul ng Nanay Party List na makatanggap yung
sumasumangit na suporta karamiayaliwang grupo. Ay report ng Patricia Mamaco. Kabang papalapit na yung 2025 midterm elections, sumasumangid ang suportang atatanggap na kanuning nanay party list, iba't kareng personalidad at grupo king niyayaliwang sulok ning bansa. King Tondo, Manila, may tipon-tipon lareng talas-suporta sa kening tricycle at motorsiklo, susulod ding maluto at maputing kamiseta at atimpang poster ning party list bilang papakit suporta. King Pampanga, meto nga Zumba session na rin kebabaynan, ing pesinayan bilang pamakisan metong king advokasya ning party list, amanyulong king kapakanan ning pamilyang Pilipino. Susuporta la naman rin kilalang social media influencer, kalupadari Mac Mariano at Nanay Anli Sexy, pinuri ing plataporma ning party list sa makatutok king kabulasan, serbisyong medikal, edukasyon at kabiyayan. Kilala ing Nanay party list bilang metong kareng promising a grupo ngayon alalan base king WRN party list preference survey nung nukarin mi pwesto 80 bilang kalabing-limang pekakilalang party list king bansa. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin pa ang mga paling balita king pamagbalik ng News Force Pampanga. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa Malota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako ay isang Anghelenyo. May determinasyon at dedikasyon sa bawat aksyon. Masipag, tapat, at handang maglingkod. Sa oras na dapat. Makatao at may paninindigan. Malikhain at may inisyatiba. May puso para sa masa, handang protektahan ang kapaligiran. Para sa kinabukasan. Ako ay isang Anghelenyo. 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 Handa ako para sa lungsod. Buong pusong maglilingkod sa inyo. Panandamaning El Nino. Kuntoro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente.
King daragula demand, king kuryente, asang kaning paning pamangamit kareng appliances, kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente, amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman, papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Dini pa rin balitang dapat tamong tutukan. 4,000 job vacancies ing nibuklat ibat kareng halos 50 employers kinggena pa na May 1 Labor Day Job Fair ning Dole. Ay report ng Patricia Mamang. Tuklo king 4,000 obra ing mibuklatin niyang May 1 para king Labor Day Job Fair. Apenin mo na ng Department of Labor and Employment o DOLE kasan metong ing SM Supermalls. Alos 40 local companies ing mekisan metong king Job Fair kabilang reng oportunidad king SM Supermalls, Super Value Incorporated, Watsons, Alphamart at Marakal Pangaliwan. Nagagalak naming ibalita sa lahat. More than 4,000 vacancies ang available ngayong 123rd anniversaryo ng Labor Day. Nationwide ang sinasagawang job fair and almost all ang venue ay SM. At bangma nagumpela ring job fair kasan metong lakete ring municipal, city at provincial public employment service officers o ring peso managers. Without the peso managers, mahihirapan kasi sa implementation ng mga program eh. We have the DOLE for the program itself, for the funding. But when it comes to the implementation, ang mga makinarya nila nasa peso. Peso lahat ang dinadaanan ng programa ng DOLE. Mabilog naman ang suporta ng SM Supermalls king programa ng gobyerno, amami obra para kareng Pilipino. Bukod po dun sa 47 partner companies po natin today na over 4,000 ang mga hinahire po natin, no? SM is one. We have 100 vacancies from our partners, our affiliates. We have department store, supermarket, and SM appliance, no? At marami pa pong iba. So we invite you to join our job fair. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kaya katamong pakibaluan ng bilin ng panahon king lalawigan, kilo, 24 oras. Ing bayong low pressure area babantening Pag-asa, ikit de king dayong 440 kilometers banda Surigao del Sur. Agpangking Pag-asa, mababa ang tsansa na bagyang metong bagyo iti king kilob ning 24 oras. Makanyan man, asahan taming pamanuran karing parti ng Central ampong Eastern Visayas, Southern Mindanao, at pangalawang parti na ng Bicol Region. King Luzon naman ang pangalawapang parti ng bansa, balabalaos pamuri ng malisangan ng tupaling panahon, pauli ng easterlies, ang mapaling hangin na manibatan king Dagat Pasipiko. Kabalen maging parti kaking pamagbalita ket king News Force Pampanga. Ano magkaganapan, isyo, reklamo king kekay lugal. Malyari mong kwento isumbong, kapamilatan na rin numerong mayakit king kekay screen. Malyari muna mga mag-post, karindiya kaming Facebook account. Panalakaran ng News and Public Affairs TV, GNN TV 44, ngalinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo ka rin sa Blang Kapampangan. Dahil venue lang ng Biyernes rin may kalapay istorya, ketikin probinsya. Kaya ko po'y Benny Ginto at ini ing News Force Pampanga. Balitang tutu, ing balen, susunod.